Privet, may napakagandang balita tayo ngayong araw. Sa wakas, nagbunga na rin ang paghihintay natin ng napakatagal dahil nakuha na natin ang pinakaunang sweldo dito sa YouTube. Kaya lalabas kami ni Mami Polvoron ngayon. Pero bago yon, nais kong magpasalamat sa walang sawang pagsuporta at pagmamahal nyo sa amin ni Kurut. Sana ay huwag kayong magsasawa. Pasensya na kung hindi ko kayo maisa-isa dahil napakadami nyo. Pero masasabi ko lang, we love you and God bless you all. Kaya ano pa, tara na! Sa mga OFWs na umuwi this year, pwede na po tayo mamili sa duty free. Sarap mamili kung may pera. Chocolates. Chocolates. Toy section. Ano po yung nanay ko? Yun na nga po yung nanay ko. Kumukuha ng malunggay sa duty free. Kaso mataas. NANI?! Nagutom po yung nanay ko. Ito na lang at saka gyoza, okay na. Ayan. Mamaya titingnan ko kung meron pang gyoza. May binibilan kasi kami dito. Nag-joyride lang kami. Privet, part 2 na to. Last time kasi, nung pagpunta namin dito, dapat bibili kami ng freezer. Kaso nga lang, hindi siya available. Pero, may nagustuhan si maming mga items. Since birthday niya, gusto ko rin naman siyang regaluhan. Kaya sana nandito pa yung mga napusuan niya. And let's see kung mabibili natin.
Bagay, bagay ba? Bagay, bagay. Ganda. Maganda, maganda. Yung nanay kong sobrang hilig sa bag. Bag. Oh, may bag. Bag yan. Matryoshka. Oh yeah. Russian doll. So, nandito naman kami sa nuts. Yung nanay ko sobrang hilig sa nuts. Huli ka! Ayan, shopping si mama na puro nuts. Nuts more. Granny. Oh, beer kayo dyan. Ayan. Dilata. Ang dami. Pang isang barangay. Oatmeal. 4.52 kg. So, tapos na tayo mamili Ayan. Berries, nuts, ayan, cookies, chips, biscuit, tapos nuts, ayan, puro nuts. See you in our next videos. Paka!